Mapagpalaan Diyos sa mabanal sa pangalan mo po aming pinakamamahal na kami po ay taas puso. Nagpupulit, nagpasalamat muli sa gintong pangataon na ipungimpiang kalom sa amin na espesyal na araw pa magunita ang iyong sakripisyo para sa aming kaligtasan. Salamat sa mabuhay na patroon amin na pakinggan. Nagpapalakas o nagdadagdag na ang paniwala at Higit sa lahat sa iyong matamis sa presensya na aming pong nahandaman, aming katuwa at kagalakan na ang aming ginagawa na pagsambay nakakabot sa trono ng biyat may sanang pa. Sa wang ito, kami samahan at pagpalait buksan ang puso at pagkaunawa ng bawat isa ni mga at baguhan aming pong mga baguhang kapatiram, aming live because we pagpalaim mo po sa pangunang panalangin na may gagalang mga banglista at pangunahan mo ang abaleng ko. sa kanang akin wala akong magagawa na wapo ang ibang kalitasan na amin pong mapapag-aralan ay maging silbing pagpapalang espiritual para amin patuloy maganap ang iyong bangkalooban para kami maging karapat-dapat sa salubong sa iyong pagbalik sa makapangyarihang pangalan mo po. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, ito po ang aming samot panalangin, Namin sasaway alinlangan kantukan, di pagkaunawa na yung banal sa ta sa aming kalagatnaan asawt in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na pansus, ang pinakataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagdakila at pagsambay tangi po sa ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo at double honor, respect sa ating beloved evangelist. Will the Estrada Almeida, ang propeta po sa ating kapanahunan na ginamit ng mahal na Diyos para tayo po ay magkaroon ng kaligtasan. Magis sa lahat ng kanyang mga mahal anak, simula sa panganay hanggang bunso, manugang ata po at sa gintong aral di po natin malimutan, itinuro po ng ating beloved assistant pastor, Lena si Almeida at maganda din. Umaga sa lahat ng aking mga co-workers, co-workers, sa lahat mga awit, instrumentalists, sa lahat mga kapatid ko sa Panginoon, sa mga bagong ligtas, sa mga bautismuhan na ating nag naganap na 40 years na anniversary ng no Saturday at Sunday, sa lahat ng ating labig at magandang magandang pinagpala pong umaga. Lahat po'y magsabi ng praise, Lord. May mahal ating unawain po ang santaan ng Diyos. At dahil tayo po ay nasa paggunita ng sakripisyong ginawa ng mahal na Panginoon at bago siya mamatay, ay nagwika siya ng pitong wika. Seven last word minamahal. Kaya ito po nawa ay ating maunawaan para tayo po ay patuloy makapaglingkod na tapat sa mahal na Diyos. Kapag at besang tayo po, kahit matagal na sa mahal na Panginoon, tayo po ay nakakalimot sa ating mga tungkulin, besa'y nalilista na landas, besa'y tayo po'y bumabalik sa dati nating pagkatao. Pero nawa ating maalaala, lahat inako ng mahala Diyos ang ating pagkakasala para tayo po'y maging karapat-dapat sa harap niya para tayo pagpalain at makasama sa kanyang kariang. Inyo pong unawain, mga kapatid, at tanungin din natin ating ang sarili sa ating mababangkit na talata para tayo po ay maging matuwid sa harap ng mahala Panginoon. Tayo po'y sa aklap, ng Lucas 23.34. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Lucas, Kapitulo 23, ang talata po ay 34. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ng kanilang ginagawa at sa pagbabahabahagi nila ng kanyang mga suot ay kinilang pinagsapalaranan lahat po'y magsabing praise the Lord. Malinaw po ang unang wika ng Mahal na Diyos bago malagot ang kanyang hininga. Nang sabi ng, bakla, ng pananaklat at sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Napakapalad natin. Dahil mismo ang mahal na Panginoon ang nagwika na patawarin tayo sa lahat ng ating kasamaan o kasalanan dahil hindi daw natin alam ang ating ginagawa. Dakilang pag-ibig, pagmamahal ang ipinakita, ipinamalas ng pinakamamahal na sa sapagkat kahit alam natin ang ating gagawa na mali at nalis tayo sa harap ng mahala Diyos, pero bilang pagmamahal niya na tayo espesyal na nilikha ng mahala Panginoon ang kanyang winika bilang tao o nagkatawang tao bago mamatay, tayo lahat ay patawarin sa ating kasalanan. Ngayon, bilang tayo mga anak ng Diyos na tinawag at pinili ng mahal na Diyos, habang tayo po'y naghihintay sa pagbalik ng mga Panginoon, sa daidig na ating gagalawan, tayo'y magpatawad sa nakasala sa atin, para tayo patawarin din ng mahal na Diyos sa ating kasalanan. Kaya tayo ngayon ang tumanong sa ating sarili. Dahil tayo po ay anak ng mahal na Diyos pinatawad na sa kasalanan, pero minsan tayo ay hindi makapagpatawad. Pag ito po ay nasa ating buhay pa rin hanggang ngayon dahil ikay may sama ng loob sa kapwa-tao, sa iyong sambahayan, sa kapatid mo sa Panginoon, sa kaibigan mo o kapitbahay mo pag hindi ka magpatawad. malinaw sa susunod na talata, kahit ikay nananalangin, hindi ka rin patatawarin ng ating Ama sa Langit. Ito po ang sukatan para tayo po ay mapatawad ng Mahalang Panginoon. Kaya yeah, mesa nakakalungkot. mesa tayo po ay nadyan sa hindi tayo maroon magpatawad. Pero pag hindi ka daw magpatawad sa iyong kapatao, nananalangin ka man sa Panginoong patawarin ka. Kung hindi ka maroon magpatawad, hindi ka rin patatawarin iyong, ng ating Ama sa Langit. Paano ka ngayon? Mabubuhay masat maligaya. Paano mo matitiyak na pagpapalaan ka at iingatan ka? Paano ka makakatiyak na makakasama ka sa pagbalik ng mahal na Diyos? Kung hindi ka marunong magpatawad. Pero sabi nga ng ating Ama sa Langit, na nagkatawang tao sa lahat ng ating kasamaan, ang sabi niya, patawarin tayo. Dahil hindi natin nalaman ating gagawa. Basahin po natin ang dalawang sunod na talata para ating maanawaan. Dahil tayo po na tinawag, pinagpala, dapat po marunta tayo magpatawad dahil tayo pinatawad ng mahal na Diyos. Aklat po tayo ng Mateo 6, 14, 15 at aklat ng Mateo 1821 21 hanggang 22. Sa so, Mateo, kabanata 6, sa talata 14 at 15. Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Dat, dapat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo ipatatawarin ng inyong Ama sa ay, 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 ng inyong mga kasalanan. Amen. Dito pa rin po sa Ebanghelyo ayon kay Mateo, Kapitulo 18, Talatang 21 at 22. Nang magkagay lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makailang magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin. Hanggang sa makapito, 22, sinabi sa kanya ni Jesus, Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitong po, 7. Lahat po'y magsabing praise the Lord. Malinaw po ang banal na akla. Kaya kung tayo po, Bumalik balik sa dati nating kalagaya ang pagkatao, tayo po ay may sama ng loob, may hinanakit. Kahit sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapatid sa Panginoon, sa ating kapitbahay, sa ating katarabaho o kakilala, kung tayo tunay na anak ng Diyos, number one, dapat ating apply sa ating buhay, ang marunong kang magpatawad. Sa nagkasala sa iyo, o gumawa ng masama sa iyo, o nagsalita sa iyo ng masama sa iyo. Dahil pag hindi po natin ito na apply mali na po ang banalakla. Pag hindi tayo nagpatawad, hindi ka rin patatawarin. Paano mo ngayon matitiyak tutugon ang mahala Diyos sa iyong panalangin? Paano mo matitiyak na ikaw ay mararaptor o kung ikaw ay babawi ng buhay, ay ka sa langit? Ay malinaw po ang mga aklat. Kung hindi ka magpatawad sa nakasal sa iyo, hindi ka rin patatawarin. Kaya nawa ang talatang ito, makatulong sa atin. Dahil minsan, kahit matandang matadangang krasyano, haba'y may sama ng loob, may hinakit, ayaw makikita. Pag nakita, ay parang walang nakita. Dahil masama alo, may hinakit. Pero sayang ang lahat, mga kapatid. Pag hindi ka nagpatawad, hindi ka rin daw patatawarin. Dahil sa panahon ng mahal na Diyos, ano sabi ni Apostol Pablo, ilang beses magpapatawad kung magkasala ang isang tao o isang kapatid. Mahalin na o magkapatid. Kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid sa loob ng isang araw, kung inyo pong naunawaan, makapitongpong pito sa magaling sa times, 490. Isang araw, mga patid, makapitongpong pito. Malinaw po. Pito. Natigpipitong po. O inyo pong unawain, kung hindi nakakamali, 490. Isang araw, ay kung isang araw, tatlong bisis lang nagkasala sa, sa iyo o nakagawa ng masama o nakapakinig sa iyo ng masama. Tatlo o hanggang bente. Hindi mo mapatawad. Nagpipari ka, Panginoon, patawahan ka sa iyong kasalanan pero hindi ka makapagpatawad sa iyong kapatid, sa kanino man. Paano ka patatawarin? Kaya ang sabi, kung hindi ka magpatawad, hindi ka yung patatawarin. Huwag pong magsaktan ang sinuman. Kung misan tayo hindi mapagpatawad. Pero kailangan tayo matuto at marunong magpatawad. Dahil ito'y turo ng mahal na Diyos. Turo ng mahal Diyos. Sabi nga nung isang preacher may napagkwentuhan. Napakinig itong pangangaral na magpatawad. Ay parang mayroong kinasasamaan na loob o hindi taga mapatawad, ay parang hindi nagustuhan yung panalita sa pulpito. Dahil, wah, pagpapatawad, ay pag tumama sa atin at hindi mo matanggap, ito ang mahirap. Pag hindi ka nagpatawad, hindi mo tiyak ang langit. Dahil ito po ay sukatan ng panalita para ikay punta sa langit. Kaya kung may sa kapatid, ito na sa atin na kung matuto tayo, number one, hinahanap ng mahal na Diyos ang maging mapagpakumbaba. Dahil ginawa ng mahal ng Diyos nung siya ay nakatawang tao, una, kung inyong maunawaan, ipinanganak ang mahal na Diyos na sa sabsaban. O, doon po, may mahal sa napakaabah na lugar. Ikalwa, Bilang siya ay hari, Diyos na katawang tao, ano ang kanyang sinakyan? Asno o isang hayo. Dapat sana ko sa panahon natin yung pinakamagandang sasakyan. Dahil siya ay nagpakababa kagaya ng na isang tao, naging masunurin hanggang sa kamatayan sa krus. Kaya ito po ang sukatan na dapat natin sundan para tayo po ay pagpapalain ng mahal na Diyos. Kaya kumisan, halimbawa, nangyayar sa atin, isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, isang taon, dalawang taon, limang taon na, dahil pa sa iyong puso, ang sama ng loob. Masasayang ang lahat, mga kapatid. Pag nag-rapture, baka yan ang dahilan para hindi ka makasama. Pag nag-rapture, namatay ka masama ang loob sa kaniraman, ito ang dahilan, baka hindi ka pumunta sa langit. Dahil malinaw po ang talata na ating pinasa, kaya ang sabi ng mahala pa yung unang wika, patawarin, dahil hindi alam ang ginagawa nila. Pero alam natin ang ating ginagawa. At sabi ng mahala Diyos, ang sinamang hindi magpatawad, hindi patatawarin lahat magsabing praise sa Lord. Kaya kung tayo misan ay may sama ang loob, aba ay matututang magpatawad. Kung may sama na loob, ayaw makikita, hindi mababati, pero meron pa sa banaklat. Kung ang iniibig mo lang, ang babatiin mo, ano ang kalabisan nun? Ito'y ginagawa din ng taong makasalanan na ibig sabihin, binabati, Hindi lamang yung kanyang iniibig o kaklos. Kaya sa ating buhay, mga kapatid, dahil nasa uling panahon, malapit na tayo magrapyo. O kung mahal pa rin, o malapit na tayo. Lalo na kung tayo po ay may naramdaman sa ating sarili, ay hindi natin alam. Ang buhay natin, ay sabi nga nung iba, ay pag ikaw ay lampas na sa Senyor, abay, hindi mo na alam ilang taong ka pa. Dahil ang buhay ng tao, 70 o 80 ang nasa bana aklap. Pero pag tayo tunay na kang Diyos, malinis ang puso, makikita natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Kaya nawa, ating pag-intiyakin sa ating masarili, dahil ito po, mga kapatid, ang napakalagam na tayo po ay tunay na maging karapat dapat sa mahal na Panginoon para tayo po ay siyak pupunta sa langit. Dahil ginawa na ng mahal na Diyos ang pagpapatawad sa lahat ng ating kasamaan at kasalanan. Kaya inyo pong tandaan, kung makasala ang sino man sa inyo sa salita, sa gawa, na hindi mo ikinagusto sampung beses o twenty o fifty isang araw malinaw po ang Bible magpatawad ka makapitumpong pito malinaw po mga kapatid, ang baakla kaya turuan natin natin sarili i-apply natin sa ating buhay para tayo payapa, masaya maligaya na naglilingkod sa mga at nabubuhay, pawi ang mantang ng buhay, bumalik man ang mahal na Panginoon, karapat dapat tayo sa salubong o kukunin ng mahal na Diyos. Lahat po ay magsabing praise the Lord. Ikalwa, dito po tayo mga patin, sa Lucas muli, 23, 43. Lucas 23, talatang 43. At sinabi niya sa kanya, katotohan ang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Lahat po'y magsabing praise the Lord. Napakaganda pong pangako. Ating alalahanin sa panahon ng mahal noon, Panginoon, dalawa po na makasalanan sa kaliwat sa kanan ang kanyang kalapit. Pero yung isa nang at nagsabi, kung ikaw ang Diyos, iligtas mo ang sarili mo, pati kami. Pero sabi nung isa, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Tayo, karapat dapat tumagap ng parusang kamatayan. Pero siya, walang kasalanan. Ano sabi ng isa? isama mo ako sa paraiso. Sabi ng mahal na Panginoon Diyos, sa katotohanan, isasama kita sa paraiso. Lahat magsabing praise the Lord. Kung ating unawain at may kataga na ating makikita dito, katapatan ng pangako ng Diyos ang katapatan na pangako ng mga Panginoon hindi magbabago o mababalik. Pag ginusto ng mahal na Panginoon lahat, pwedeng maganap sa atin. Dahil sa panahon ng mahal na Panginoon, ang sabi niya sa isang taong makasalanan, sa katotohanan, isasama kita sa paraiso. Makasalanan siya. Pero ang kanyang panyo at paniniwala o pagsisisi sa kanyang kasamaan, ay nabanggit ng mga Panginoon, isasama kita sa paraiso. Kung ating unawain, mga kapatid, sa ating buhay, mga kapatid, ating matatanggap ang biya at pagpapala ng mahal na Panginoon na sa katotohanan, tayong lahat ay nakasulat sa aklat ng buhay ang pangalan pag tayo nagpatuloy maglingkod sa Panginoon, sa katotohanan, tayong lahat babalikan ng mahal na Panginoon. Sa katotohanan na kung tayo patuloy maglingkod sa Panginoon, bawi ang manta ng buhay, ikay pupunta sa langit. Sa ating kalagayan sa daidig na ito, ang katapatan ng pangako ng Diyos, hindi kanya pababayaan iiwan sa pagsubok at kahirapan at karamdaman. Ikaw ay laging sasamahan ng mahal na Panginoon. Sa katotohanan, anumang ating kalagayan, ang katapatang pangako ng mahal na Panginoon, isasama tayong lahat sa kanyang kaharian. Kaya napakaganda ng pangako ng mahal na Diyos. Ang sabi po, sa isang makasalanan, isasama kita sa paraiso. Katapatang pangako. Kung minsan sa ating buhay, mga kapatid, tayo nag-alilangan, parang hinalupay-pay, parang hindi natin kaya malampasang, ma-overcome ang ating kinakara, pero ating tandaan, tapat ang pangako ng Mahala Diyos. Hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Ano mang ating kalagayan, ang mahal na Diyos tutugon sa ating pagsumamot panalangin sa pangunang panalangin ng ating mga pasto. Ikatlo po. Aklat po tayo ng Juan. 19, 26. Isama natin ang 27. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Juan, Kapitulo 19, Talatang 26 at 27. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina, at sa nakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, Babae, narito ang iyong anak. 27. Na magkagay sinabi niya sa alagad, Narito ang iyong anak, ang iyong ina. At buhat ng oras na iyon, ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Amen. Pakibasa na rin po yung Marcos. 3. 31-35 at Lucas 11.28. Para po maunawaan natin lahat. So Marcos 3, talatang 31 hanggang 35. At dumating nga ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid. At palibhasa ay nakakatayo sila sa labas at nagpagsugo sila sa kanya na siya ay tinatawag. Ang nakakaupo ang isang karamihan sa palibot niya at sinabi niya nila sa kanya, Narito, nga sa labas ang iyong ina at ang iyong mga kapatid na hinahanap ka. At sinagot niya sila at sinabi, Sino ang aking ina at ang aking mga kapatid? at paglingap niya na nakaupo sa palibot niya at sinabi niya, Narito ang aking ina at ang aking mga kapatid, sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng Diyos, ito'y aking kapatid na lalaki at ang aking kapatid na babae at ina. Amen. Ibanghelyo ay kay Lucas, Kapitulo 11, Talatang 28. Datapot sinabi niya, Oo, bagkos na lalong mapapalad ang nangakikinig ng salita ng Diyos at ito'y ginaganap. Amen. Lahat ng gising magsabing praise the Lord. Sa ikatlong winika ng mahal na Panginoon Diyos, ang sabi nga, ito ang iyong ina at kapatid. Bilang tao. Pero bilang Diyos, ang tunay na nakikinig na sa atin Diyos at ginagawa, ipinamumuhay, ikaw ang anak ng Diyos. Kaya malinaw mga kapatid, na ang sabi po ng mga alagag sa mahal na Panginoon habang siya nangangaral, dumating ang kanyang ina at kapatid. Hinahanap. Pero ang tinina ng mga lahat ng nagsapaligid niya. Anong sabi niya? Kung sino ang nakikinig ng Satan Diyos at ginagawa ito ang aking kapatid na babae at lalaki at ito ang aking ina. Kung sino ang nakikinig at ginagawa ang kaluban ng Diyos, anong sabi ng Lucas sa 78? Si Oo, bagkos mapalag ang nakikinig ng Satan ng Diyos at ito'y ginagawa. Lahat magsabing praise the Lord. Kaya ang lahat po ng ating nababasa at napapakinggan, ang tungkulin po nating lahat, dati at baguhan, ating sundin. Dahil tayong lahat na mo sa pangalang mapanso, tayo po lahat anak ng Diyos na buhay. Kaya bilang tayo anak ng Diyos na buhay, ating pong gagawin o susundin ang lahat ng saitan ng mahalapang pinunoan kaya nga ang sabi po ng atin nabasa nadiyan ang iyong pakikinig ang iyong pagtupad ang tapat na pagsunod sa utos ng mapanunuan nadiyan ini ini apply mo sa iyong pamumuhay ang salita ng mahalapang pinunoan nadiyan na ikaw ay tunay na binago ng mahal na Diyos. Kaya tayo narito bagong nila lang dahil tayo po ay tagasunod ng mahal na Panginoon. Aklat po tayo ng Marcos. 15.34 Pakibasa din ng Isaiah 59 sa dos tayo. Marcos 15, 34. At nang oras na ikasiyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig, Eloi, Eloi, lama sa baktani, na kung ililiwanagin ay Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Pagbasa sa aklat ni Propeta Isayas, Kapitulo 59, 2 kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos at ang inyong mga kasalanan ay siya nagpakubli na kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. Amen. Amen. Lahat po'y magsabing praise the Lord. Bakit sa ikapat ay winika ng mala Panginoon na bakit siya pinabayaan? Dahil sa ating kalagayan, lahat ng tao makapatid ay nalis na landas at ginawa ang ibig nila at nabuhay sa kasalanan. Sa halip na ang tao na tinubos ng mahal na Diyos ay magpapasalamat at maglingkod sa Panginoon at gagawin ang kayang kaluban ang tao, ginawa ang ibig nila. Kaya kahit tinubos na ng mahal na ang tao sa kasalanan, hiwalay pa rin ang tao sa presensya ng mahal na Bakit? Anong sabi ng Isaiah dahil ang kanyang mukha, ano po ang nagpakubli? Ang ating kasamaan at kasalanan. Kaya ang tao po ay nadyan sa kahirapan, sa karamdaman, walang kapepaan, walang kagalakan dahil ang tao po nabuhay sa kasalanan. At ito ang nagpakubli sa mukha ng mapang upang ano? huwag makinig ang mahal na Diyos sa kanilang panalangin. Kaya nagsasapir lahat ng tao sa kahirapan, sa karamdaman. Dahil ang kanilang ginawa ay kasalanan. Wala sa kanilang malapang noon. Kaya ang ginawa ng taong kasalanan nagbunga ng karamdaman ng problema ng kawalang kapepa at kaganakan. Subalit so, sa ating kapanahon na napakapalad natin, dahil tayo tinawag pinili ng Diyos, hindi na tayo pababayaan ng malapay noon, lagi tayong sasamahan ng mahal na Diyos. Pero nawika nga niya, na bakit pinabayaan? Dahil ito ang naging kalagayan ng tao. Na walang panahon maglingkod sa Diyos, pinabayaan ng tao, ang tungkulin na sa mga Panginoon, ang tao'y nawala pagsunod sa Panginoon. Walang takot sa Diyos. Pero salamat, dahil sa pagtuturo ng ating magulang sa Panginoon, tayong lahat nagkaroon ng takot sa Diyos at natutong sumunod sa Kanyang mga otos. Kaya naman, pinagpala tayong lubos ng mahal na Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Aklat po tayo ng huang 19. 28, pakibasa sa rin ng Marcos 12, 12, 30, 31, at Apokalipsis 2, One, 19, 30, 28. Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay na ganap na nga, upang matupad ang kasulatan ay sinabi, na uuhaw ako. Ibanghelyo ay kay Marcos, Kapitulo 12, talatang 30 at 31. At iibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso mo at ang buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. Ang pangalwa ay ito. Iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na higit sa mga ito. Amen. Apokalipses, Kabanatan 2, ang talata ay 5. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisika at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo, at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisika. Lahat po ay magsayang praise the Dito po sa panglima, nawinika ng mahala Diyos, nauuhaw ako bakit kanyang wini kayo? Dahil hinahanap ng mahal na Diyos na ang tao ay matutong umibig sa Diyos. Dahil ang tao walang pag-ibig sa Diyos. Dahil sila ang nasusunod. Kaya wini niya. Nauuhaw ako. Pero hindi literal. Nainumim yung pag-ibig ng tao sa mahal na Panginoon. Dahil ang first commandment na iniutos ng mahal na Diyos sa lahat ng tao, iibigin mo ang mahal na Panginoon Diyos buong puso, buong kalakasan, buong kalwa, buong lakas, buong pag-iisip. Ikalwa, iibigin mo ang iyong kapwa kaya ng iyong sarili. Kaya kanya niyang nauuhaw ako dahil ang tao, walang pagmamahal sa mahal na Panginoon. Isinakripisyon niya ng mahal na ang lahat, ginawa lahat ng mahal na Panginoon para sa ikabubuti natin. Pero ang tao, walang pagmamahal sa Diyos. Hanggang sa panahon ito, napakaraming ating kababayan, walang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Maraming tao kilala ang mahal na Diyos sa salita pero ang layo ng kanilang puso, sila pa rin ang nasusunod. Kaya ang wika niya, nauuhaw ako. Kaya sa huling panahon ito, hinihintay lahat ng mahal na Diyos ng tao'y lumapit at magbalik at matutong gawin ang unang kautosan. Ibigin mo ang Diyos buong puso, buong kalakasan, buong kalwa. Salamat sa awat habag ng mahal na Panginoon, tayo lahat natuto ngayong magmahal sa mahal na Panginoon. Kayon aming mabaguhang kapatiran, matututo kayo at masisiwala ninyo ang first commandment ng mahal na Diyos. Ibigin mo ang Diyos buong puso, buong kalakas, ang buong kaluluwa. Mahirap ang mag-overnight. Pero kayo lahat nagpalagan, nagsikap iwan ang inyong tahanan sa anumang inyong kalagayan. Nakikita ang mahal na Panginoon, kaya, kaya kayong pagalingin ng mahal na Diyos sa inyong karamdaman. Kayang, kaya nung problema dahil pag nagawa natin ang utos ng mahal na Panginoon, pagpapalain tayo ng mahal na Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Subalit sa lahat ng mga Diyos, Minsan po, kahit tayo matagal na, nalulungkot ang mahal na Panginoon. Dahil tayo po lahat, hinahanap ng mahal na Panginoon, yung ating unang pag-ibig. Lahat magsabing praise the Lord. Yung unang pag-ibig, malayo man o malapit, may fear o wala, laging present sa gawaan. Walang alibay, walang pagdadahilan. Pero pag ito'y nawala sa atin, ito ang hinahanap ng mga Panginoon, yung first love mo sa mahal na Panginoon. At ito po ay nangyayaring nawawala sa manampalataya. Kahit pinagpala na ng mga Panginoon, pinagaling karamdaman, iniangat unti-unti ng mahal na Diyos ang kalampang mumuhay. Pinigyan ng kapat kagalakan kung bakit ang tao nagpabago ang pag-ibig sa Diyos. Kaya nga, mayroong kataga ang mahal na Diyos na winika at nawa ito'y ating maibalik bago bumalik ang mahal na Panginoon ng ating unang pag-ibig sa Diyos, ating ibalik. Kaano sabi? Alalahanin mo kung saan ka nahulog at gawin mo ang iyong unang gawa. Dahil kung hindi, pwedeng mawala unti-unti ang pangalan natin sa aklat ng buhay sa kalangitan. Kaya ito ang nakakalungkot. Pag wala ka ng pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, saan ka punta? Dadalwa naman ang patutungan ng tao at dadalwa ang magiging susulatan ng pangalan mo sa langit at sa impyerno. Kaya anong nais ng mga Panginoon at tayo kinakausap lahat, nang hinakaman sa iba't ibang kadahilanan na dumating sa iyong arawang pamuhay sa paglingkod mo sa mga Panginoon, kailangan pa rin pilitin po natin ibalik ang ating unang pag-ibig sa mga Panginoon. Kaya salamat sa mga Panginoon, dahil maraming ating mga kapatid sa mga Panginoon na magpandemic mga kapatid, nakabalik sa mahal na Panginoon. Nagamit ng mahal na Panginoon ngayon, masayang naglilingkod sa mahal na Panginoon. So, kung ito po ay nasa ating pa, na nawawalang ating unang pag-ibig, magising po tayo. Kaya ang nagwika ang mahal na Panginoon, nauuhaw ako, hinahanap ng mahal na Panginoon, sa bawat tao, sa bawat mga pataya, mahalin mo ang Diyos. Buong puso buong kaluwa, buong lakas, buong pag-iisip. Kaya tayong lahat ang kinakausap ng malapain noon sa kataga na lima. Nauuhaw ako. Ulitin ko po ang basa ng Revelation. Napakalinaw mga kapatid, ang sabi ng singko. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisika at gawin mo ang iyong unang gawa. malinaw po mga patid, gawin mo ang iyong unang gawa. Kung hindi ay parehan ako sa iyo, aalisin ko ang iyong kandero sa kanya kinalalagyan maliban na magsisika. Kailangan talikuran ang natitirang kahinaan. Kailangan pagsisihan ang kasalanan. Kaya ang sabi, maliban na magsisikap, kaya tayo lahat magsikap, magpasako sa mga Panginoon, magpaakin sa mga Panginoon, para maibalik natin ang first love natin sa mahal na Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Ay tayo, na mga special nikahan ng mga Panginoon, sa lahat na umidad na ng 15, at may asawa na may manugang na o may apo. Dahil sa panahong ito, mga kapatid, yung 15 years old, nakapagpalit-palit na ng boyfriend at girlfriend. Kaya, hindi na malaman kung alin doon ang nakapag-first love na sila. Tayo lahat nakaramdam ng unang pag-ibig sa ating unang inibig. Pero, misan, hindi yun ang iyong nakatuluyan. Pero, may asawa ka na, may anak ka na, may manugang ka, na alaalam pa yung unang mong pag-ibig sa Kanya. Pero, ang tayo na mga anak ng Diyos, na wala yung ating unang pag-ibig. Hindi natin maalaala yung ating unang pag-ibig kung hindi pa tayo papaluin. Hindi tayo magsisikap maglingkod sa mahal Panginoon. Hindi tayo magsisikap na ibalik ang unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Di ba? Nung tayo unang umibig sa mahal na Panginoon, laitin o sigin, may pira wala, malayo man o malapit, ang ating lagi nasa isip, makadating sa bahay-sambahan. Lahat magsabing praise the Lord. Kaya kung ito'y nawala, sa huling panahong ito, na ka ng mga painoon, matuto na tayo lahat ibalik ang ating unang pag-ibig sa mahala Diyos. Kung ikay nagpupuri dati ng pagkagising mo sa umaga, ibalik mo. Kung ikay nagpupuri araw-araw, isang oras, pero ngayon, ilang taon na, ilang buwan na, wala nang pagpupuri. Pag may sakit, nagpupuri. Pero nawala ang pagpupuri. Ano ang nauna? Pagpapainit ng tubig. May 3-in-1, may Berbran, may Milo. Yan ang nasa isip natin minsan. Hindi naunang pag-ibig sa malapay noon. Nawala na tayo. Dahil dati tayo, pagkakisi sa umaga, magpupure, magpupuri, magpapasalamat. Pero pagkagising sa umaga, di ba? Nasa isip natin, na nahang kaya yung akin din yung maiinom. Nakakalungkot. Pero pag ating ibinal ka ng ating unang pag-ibig sa Diyos, nangihina ka man na lupay-pay ka, pag iyong pinurit, pinasamat ang mga Panginoon, pag naramdaman natin ang presensya ng Diyos, taatatag tayo, titibay tayo, maging masaya, maging maligaya tayo. Araw-araw, dahil kasama natin ang mahal na Diyos. Kaya nawa po, lahat tayo magising. Dahil tayo ang kinakausap ng Mahal na Diyos. Dahil sana nga po ito, hiwa-hiwalay po kami magpaliwanag. So balit, dahil nakuha ko yung akin dating ginagamit, nung basta hinakuha ko yung akin lumang Bible, sabi ko, by pattern ako doon. Ay sabi ko, okay, hindi mahirap magpaliwanag ng pitong wika. Dahil ito'y iba't iba po nga ang aking ginamit dito kaya tayo lahat magising. Kaya kung yung unawain, nasa lima na tayo, diba, iba't iba ang versikulong pinabasa ko sa inyo. Iba't ibang ang kataga ang napakinggan ninyo dahil tayo lahat kinakausap ng mahal na Diyos. Para tayo lahat magising. Dahil tayo nasa uling panahon na. O kaya nga, kung tayo magising sa unang huwini ka, magpatawad tayo. Ay kung hindi tayo magpatawad, aba, paano ka tutugunin ng mahal na Paano ka pupunta sa langit? Ay hindi ka marunong magpatawad. Ay kung ikaw ay nawala ang pag-ibig sa malapay no? paano ka kalugda ng malapay no? Ay may utas ang malapay no na ibigin mo ang Diyos buong puso, buong kalakasan, buong kaluluwa. Ay kung ngayon pag-ibig, 50% na lang. Paano tayo pagpapalain? Paano tayo pakatak ng langit? Kaya magising po tayo makatulong po sa atin ang pitong wika na winika na malagot ang kanyang hininga. ika po tayo mga kapatid. Juan, uh, 19.20. Juan, uh, Isaiah 53.405 at Juan 5.14. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Juan, Kapitulo 19, ang talata ay 30. Nang matanggap nga ni Jesus ang suka ay sinabi niya, naganap na at iniyokayok ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Isa po tayo, 53, 4 at 5, 1, 5, 14. Isa es 53, talatang 4 at 5. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan, ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya at sa pamagitan ng Kanya mga latay ay nagsigaling tayo. Amen. Sa Ebanghelyo ay kay Juan, Kapitulo 5, ang talata po ay 14. Pagkatapos, inasumpungan siya ni Jesus sa templo at sa kanya'y sinabi, Narito, ikaw ay gumaling na, huwag ka nang magkasala, baka mangyari pa sa iyo ang lalong masama. Amen. Lahat po ng kasing magsabing praise the Lord. Malinaw po sa pang-anim, naganap na. Sa lahat na hindi kumila sa mga sa ng mga Panginoon, lahat ginawa na ng mga hindi kumila sa mga Panginoon ang paglait ang pagpapahirap hanggang mamatay sa krus ng kalbaryo. Subalit bilang tayo tinubos sa mala Panginoon, ating makikita na ang sabi ng mga aklat, na na. Malinaw ang sabi ng Isaya. Inako na mapan lahat ng ating kasama at kasalanan, ang parusa na para sa atin, tinangkap ng mahal na Panginoon. Kaya, grabe ang hirap ng mahal na Diyos sa krus. hanggang mamatay. Pero anong naging bunga ng na mga tinubos ng mga Panginoon? At tayo ang tunay na tinubos dahil tayo ngayon ang naglilingkod sa mahal na Panginoon. Anong naging bunga? Nagkaroon tayo ng kapepaan, nagkaroon tayo ng kagalakan, nagkaroon tayo ng tunay na relasyon sa mahal na Panginoon tayo nagkaroon ng tunay nakagalingan kagalingan sa ating karamdaman. Nagkaroon tayo, mga kapatid, na tunay na may maasahan Diyos na tatawag at lalapitan. Ay lagi tayo yung hindi iniiwat pinabayaan ng mahal na Panginoon. Kanapakalino, mga kapatid, sa Isaiah, ano sabi? Lahat ng parusay inako niya na dapat sa atin lahat ng kapanglawan. Inako na wa pa Sa atin, lahat ng kahirapang pagdadalhati kapanglawan karamdaman pinawi ng mahal na Panginoon dahil naganap na sa mahal na Panginoon ang lahat ng hirap bilang tao. Lahat ng parusa ng mga hindi naniwala tinangkap ng mahal na Panginoon. Pero sa ating tinawag, pinili, naganap at tinanggap natin ang kapayapaan, ang kagalakan, ang kagalingan at naganap na sa atin, ikaw, nakasulat na ang pangalan sa agat buhay, kaya tayo lahat, kandidato, papunta sa langit. Subalit so, bilang tayo po, naganap na sa atin ang pinalaya sa kasalanan, pinagaling sa karamdaman, may sinabi po ang mga aklat sa kataga na ating pong Ikita po mga kapatid sa huwang na sabi po mga kapatid ng 5.14 sa lumpong pinagaling ng Mahal na Panginoon. Hindi alam ng lumpo sino nagpagaling. Pero mo muli sila ng Mahal na Panginoon. Ano sabi ng Mahal na Panginoon sa pinagaling? Huwag ka nang magkasala. Baka mangyari pa sa iyo ang masama. Taayong lahat, pinatawad sa kasalanan, tayong lahat ng pinagaling, tayong pigyan kapat kagalakan, huwag na tayong babalik sa kasalanan. Huwag na tayong magpapabaya, mga kapatid, sa paglingkos ng mga wag Huwag na tayong, mga kapatid, manghihina o malupaypay. Dahil baka mas mapahamak pa tayo o mas mahigit pa tayo sa dati nung no, hindi pa tayo ng Diyos. Kaya naganap na ang lahat ng biyan. Pagpala, ibigay ng mahal na Panginoon, manatili po tayo maglilingkod sa mahal na Panginoon. Ano mo pong ating kalagayan sa aming mga bagong kapatiran? Dumating na sa inyong kalitasan, naganap na sa inyong kalitasan, ipagtrabaho po ninyo ang inyong kalitasan. Dahil kayo po ang makikinabang at pagpapalain ng mahal na Diyos sa inyong pagpapatuloy maglingkod sa Panginoon. Pampito po, mga kapatid, na winika. Esther Mantales, Magar Tarkol. Mm. 23 po tayo, 46 ng lokas. Pakipasa na ulit yung versikulong kasama dito. Juan 831. Lukas po tayo, 23, 46. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Lukas, Kapitulo 23, talatang 46. At si Jesus, na ng malakas na tinig, ay nagsabi, Ama, sa mga kamay mo ay pinagtatagubiling ko ang aking espiritu at pagkasabi nito ay nalagot ang hininga. Juan po tayo. 8.31, Ikalawang Timoteo 1.12, Pilipos 1.21. 1.8, talatang 31. Ang sinabi nga ni Jesus sa mga hudyong yaon na nagsisampalataya sa kanya, kung, kung kayo'y magsipanatili sa aking salita, kung magkagayoy tunay nga kayong mga alagad ko. Amen. Ikalawang Timoteo 1.12. Dito po sa ikawang suwat ni Pablo kay Timoteo, kabanatang uh, uno. uno ang talata po ay dose. dose. Dahil dito'y nagtiis din ako ng mga bagay na ito, gayon may hindi ako nahihiya sapagkat nakikilala ko yaong aking sinasampalatayanan at lubos akong naniniwalang siya'y makapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na iyon. Amen. Pilipos po tayo, 121. Dito sa Surati Pablo sa mga taga pilipos Kapitulo 1, ang talata ay 21. Sapagkat sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Amen. Lahat po magsabing praise the Lord. Kaya malinaw sa pampitong winika, Ama, sa mga kamay mo, ipinagtatagubiling ko ang aking espiritu. Paano natin matitiyak na tayo po ay laging sama ng mapainoong at tayo po ay makatiyak ng buhay na walang ka? Kung inyong unawain ang binasa sa Juan, ang sabi po ng 831, sa lahat ng mga hudyong naniwala. Kung kayo magsipanatili sa akin salita, kung magkagayon, kayo tunay kong disipulo o anak ng Diyos. Kaya anong dapat natin gawin para matiyak natin kaligtasan at ipagtatagubilin ating espiritu ating kalos sa mga Panginoon? Manatili po tayo sa kanyang salita na ating gagawin, ipamumuhay hanggang sa tayo kunin ng mahal na Panginoon. At hindi po dapat tayong magpabaya sa ating kalitan, sa ating paglingkod sa na Panginoon. Kilala natin ang ating sinasampalatayanan. Kilala natin ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kilala natin na ang lahat ng ating ginagawa. Mayroong aasahan tayong ganting pala sa na Panginoon. Kaya si Apostol Pablo, mga kapatid, ito ang kanyang ginawa. Kaya sa katagang pito, ipinagtatagubiling ko ang aking kaluluwa. Ito ang dapat natin gawin. Ang sabi nga po ng 12, dahil dito nagtis din ako ng mga bagay na ito, ganyan man hindi ako nahihiya sapagkat nakikilala ko yung akin sa nampatayanan at lubos akong na niniwala siya'y makapag-ingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na yaon. Ano ang ating ibinigay? Ano ang ating ipinagkatiwala? Tayo po makapatid nagbigay ng oras at panot ng ating buhay, lubos tayong makakaasa, may tatanggapin tayong buhay na wala hanggang. Dahil kilala natin ang nagpatawad sa atin. Kilala natin ang Diyos na tumutugod sa ating panalangin. Kilala natin ang Diyos araw-araw sinasamahan tayo at binabantayan. Kaya anong dapat natin gawin sa huling panahong ito? nalalaman ko ang mabuhay ay kay Kristo, ang mamatay ay pakinabang. Kaya kung ating pagtatagubil ang ating ispiritu, ating kaluhah, ng ating espiritu, ating kalwa sa ganang akin sa ni Pablo, ang mabuhay ay kay Kristo. Tayong lahat ngayon gumagalaw dahil tayo may kalaw may espiritu. Tayong lahat ngayon na tinawag pinili, mabubuhay tayo sa daidig na ito para nalang lang sa kaluhatian ng dakilang pangalan ng mahal na Panginoon. Para kung halimbawa dadating bawi ang ka kanang buhay sa kay Kristo ka pa rin pupunta, magmamana ka ng buhay na wala hanggang. Kaya sa ganang kanya, ang mabuhay kay Kristo, ang mamatay ay pakinabang. Ang tunay na anak ng Diyos na ibinigay, ipagkatiwala ang kanyang kaluluwa, walang dapat katakutan dahil ang kamatayan ng kristyano ay pakinabang. E may po ba mga batib? Pero yung kamatayan ng hindi anak ng Diyos, simula ng kaparusahan sa impyerno. Pero ang kaibahan natin, sa mamatay at sa mabuhay, lagi tayo sa Panginoon. Kung bawian ng buhay, victory. Tagumpay ka na. Tapos ka na sa iyong gampanin sa lupang ito magmamana ka na ng buhay na wala hanggang. Kaya napakapal natin, mga kapatid, tayo na sa tunay na bagawain at tiyak ang langit. Tiyak. Tayo magmamana ng buhay na wala hanggang. Tayo po'y tumayo at tayo po'y awit ng isang awitim. Kung alam po na mag-aartar ko yung sa Kalbaryo, Atin pong isipin ang kabutihan ng Mahal Panginoon. Dahil ang salita ng Mahal Panginoon na winika niya, ito po'y makatulong sa atin. Suriin natin ating mga sarili para tayo makasunod sa Mahal na Panginoon. Hallelujah! Dati ako Ano lahat mula ang kalagayan natin dati? Pakasyalanan tayo. Siya pa na tayo, baka tayo naman. Tayo naman. Tayo naman. Sa man, Pinahal sa tayo Sa naman.

ginawa ang lahat para ipakita sa atin pinakaiibig niya tayo. Siya ay nakatawang tao para tubusin tayo sa lahat ng ating kasalanan. Kaya napakapalad po natin lahat. Napakapalad po natin, mga mahal. Sino tayo para mahalin ang mahalan Diyos? Sino tayo para patawarin sa ating katalanan? Sabalit ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nga po kayang pantayan ng sinuman. Kaya ginawa niya ang lahat. Kaya bago malagot ang kanyang hininga bilang tao, winika niya ang pitong katagang. Wini ka niya, mga kapatid, ang pitong kataga. Kaya kanyang nabagin, Ama, patawarin mo sila sa kanyang kasalanan. Bilang tao, sinabi niya, ano yung pagpapatawad Kahit tayo nagkukulakasan, hindi tayo kinagantihan ng kasamaan ng mga Inuunawa tayo. Inaakay tayo. Pinagtitinan tayo ng wala niyo para tayong patuloy makapaglikoy sa Kanya. <laughs> Dahil ayaw na Diyos na ang kasalanan ka naman na ang tinagagawa ay magpupunga ng kapabagat. Kaya wini niya, Ama. Ama, patawarin mo siya. tapat ang pangako ng mahal na Diyos. Isasama tayo sa paraiso. Eh huwag tayong manghina malupay-pay. Malapit na tayong balikan ng malayos, Malapit na po tayong kunin. Lahat ng kahirapan na naramdaman at naranasan sa daidig nating gagalawan. Isang isang mata maglalahon lahat sa piling na ng mahal na paino hindi na natin maalasan ang problema kay rapang karamdaman. Dahil tayo'y isasama ng mga Panginoon sa kanyang karya. Purihin ang mahal na Panginoon. Tayo po lahat ay manalangin sa umagang ito. Sa lahat po ng ating pangailangan, tayo po ay manalangin. Lumapit na may pagpapakumbaba. Dahil lahat naghanap na ng mahal Diyos. Kaya lahat, pwedeng tanggapin natin ang lahat na ating minimiti o ninananasan ating puso. Basta tayo maging tapat din sa mahal na Panginoon. Tayo po lahat ay manalangin. Mapagpalang Diyos aming Ama sa langit. Sa makapangyarihang pangalan mo po aming pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin namin kinagalang mga lista, igawad mo po ang pagpapatawad sa lahat ng aming kasalanan, kasamaan, kahinaan. At sa lahat ng pangailangan ng bawat isa, ikaw mahala pa yung nakakalam, iyon naman pong ipagkaloob sa himalang pamaraan, ang kalahigpit na ing at pagsumang panalangin, tugunin mo po ang bawat isa, lalo na po sa aming mga baguhang kapatiram, na anumang karamdaman nila pag mo problema, lutasin mo. Pagpalaay mo bawat isa at na patuloy na wa kami makapaglingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbalik. Huwag mo po kaming iiwan o pababayaan sa araw-araw namin pamumuhay. Ikaw ang mag-supply, mag-provide ng pangailangan na iyong ng iyong mga anak. Pagpalaan mo ang kabuhay, pigatan sa lahat may karamdaman. Hipuin mo po, Diyos, ng iyong kamay. Pagaling mo po sila. May problema, tasin mo na sa pagsubok, tasin mo po. Ikaw po magpala at magdagdag ng kanilang pagkikitaan o hanap buhay ang walang bigyan mo po, oh Diyos, kawat kapag naman sa buhay, tawagin mo po sila para aming makasamaglingkod sa iyo bahagi ang aming kawat habagan sa ulim panahong ito. Patuloy mo po kami gamitin instrumento sa kalitasan ng aming sa sabuhay ng aming mga Alsin mo po ang lahat ng panghina palupay-pay, hadlang at balagan sa paglikod ng bawat isa sa makapangyarihang pangalan mo po aming pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang aming samat panalangin. Amen and amen. Hallelujah. Mga ang ating kanakamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa ating parte ng ating katawan may karamdaman sa mga baguhan kung kayo po may karamdaman sakit sa puso, sakit sa baga, asma rayo, high blood. Sabihin niyo lumayas ka sa pangalan mapansos, Panginoon. Ilias po natin atin sarili at sa pangunang panalangin ng pastor, walang malayo. Lahat kayang abutin tayo ng mahal na Panginoon tayo po ay sabay-sabay mga kapatid at ilihasi ka ang ating mga sarili. Hallelujah! Mapagpalang Diyos sa mga manong sa pangapumapas aming sasaway ang lahat na di mo karamdaman nagpapahirap ang di mo karamdaman sa puso, sa kasabaga as rayuma ma at that cancer, leukemia, diabetes, epilepsy, pagka-stroke, lahat ng sakit sa kanilang pisikal na katawang panghina, palupay-pay, kahirapan, alilangan, cast out in Jesus' name, demons of sins and diseases, vices, bigang as out, hot smoke and alcoholic, kahirapan, alilangan, cast out in Jesus' name. Hallelujah! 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 Amen po rin po ang ating pinakamamahal na Pansos. Sa lahat po na mga katalon, tayo po itatang tatlong beses. Shout, Hallelujah, praise the Lord. Jump. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po, po ang ating pinakamamahal na Panasus. Kaya nawa po, mga kapatid, ang sayatan ng Diyos ating i-apply sa ating araw at pamumuhay sa lahat po na may mga kapatid ng baguhan patuloy po kayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Mahirap man po ang mag-overnight, pero lalo kayo dito pagpapalain ng mahal na Panginoon para gumaling ang inyong karamdaman, malakas ang inyong problema, at inyong isama pa ang inyong mahal sa buhay sapagkat ang nais ng na mahal na Panginoon, ikaw, ang inyong mahal sa buhay, ay maligtas para magmana tayo lahat ng buhay na walang hanggang. Patuloy po tayo, may Magdalangin natin sa isa't isa, patuloy tayo at sikap tumalon ang ating magawain.